Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago po kayo sa channel ko, please subscribe and don't forget to click the notification bell para po updated kayo sa mga bagong videos ko. Ngayon po guys ay magkakaroon po tayo ng bike check. Ito po yung bike ng panganay kong anak. Ito po siya. Ayan guys. Iba-bike check po natin siya. So ayun guys, iba-bike check natin tong bike ko. Sagmit Demon C75 alloy frame, carbon fork, size is small, size 48mm siya, tapos inner cable na rin, tapered, 52mm yung headset niya. Matagal na sa akin tong bike na to, bali 2 taon na yata. Ito yung ginagamit ko sa araw-araw na pagbabike ko. Tapos yung rim ko, stock siya ng Giant. Galing siya sa Giant OCR ng kapatid ko. Tapos yung seat post ko naman, Sagmit, static oil slick. Tapos yung saddle ko, Physic. Kaso marami ng gasgas kasi ilang beses na rin ako nasemplang eh. Sa stem naman, gamit ko weight, -17 siya. Tapos size 110. Trip ko kasi yung medyo yung negative talaga siya. Gusto ko yung mga negative eh. Tapos yung drop bar ko naman, Giant. Tapos yung bar tape ko, Physic bar tape kulay orange. Tas yung STI ko naman, Shimano 105 flight deck, 2x9 speed. Matagal na rin sa akin yan, mga mag-iisang taon na siguro. Tapos yung mga caliper ko naman, wala silang brand kasi galing na lang sa sa luma kong bike. Bali nilipat ko na lang siya. Tas sa RD ko naman, Sora R3000, 9 speed. Tapos yung cogs ko, 8 speed, 1123. Sakto siya sa patag, mahirap siya sa akyatan kasi yun nga, 23 lang yung pinakamalaki niya. Tas yung kadena ko, Shimano. Marumi, hindi ko pa nalinisan. Tapos yung front derailleur ko naman, wala rin siyang brand. Galing lang din siya dun sa luma kong bike. Bali nilipat ko lang din siya. Kasi okay pa naman. Tas yung crank ko, Shimano Sora. Na siya, 5034. Sa speedometer naman, yung gamit ko, Cat Eye Velo Wireless Plus. Matagal na rin yan. Galing lang din dun sa sa luma kong bike. Nilipat ko lang. Tas yung gulong ko naman sa harap, Continental Ultra Sport 25C. Tas sa likod, IRC Formula Pro tubeless. Pero hindi ako naka-tubeless kasi walang budget. Yan guys, shoutout po pala kala Harrison Randon sa AOB Philippines, sa Kapas Bikers, at ang mga klase ng anak ko na si Christian Rivera, Pamela Tolo, at kay Ma'am Nancy Jacinto, Peanut and Butter Gaming YT. At ito po muli ang inyong Kuya Joe nagsasabing, kung bikers ka, subscribe na!